Dinala kami mamasyal ng anak ko na ulam pa. Okay. Dito kila Tita Nani. Hindi ka kasi nalabas. Kaya sa'yo, tawibi. Bukas na lang kami mag-grocery. May pagkain ka pa naman yan. No? Basta bibili kita ngayon. Patapos natin sa National. Punta tayo ng matcha. Coffee. Alam mo, I like matcha na din. Pero ano so kaka.
pribadong sektor na mag-una sa pag-install na ibabagay na rin ang Philippine National Police Joint Task Force GENSAN para sa mas mahigpit na pagpapatupad ng seguridad. Habang Philippine Coast Guard at PNP Maritime ang mag-una sa pagbabantay sa Fluvial Parade na iikot sa Sarangani Bay. Ang pag-install ng sektor Santo Niño ay isa sa pinakamalaking pagdiriwang sa lungsod ng General Santos.
Ba, ano yan, be? Football? Well, parang sa Australia, football. Football? Parang ano, Australia. Australia na yan. Ayan o, football, si Catherine Bernardo, ayaw.